Biyang kumano nagawid ka. May mete kumano nabayag ka kumano nagawid daw. Hindi sasaat pa. Ayaw mo may tultulong mo dito eh. Nagtakil pa tatugong mo na eh. Kasama mo labing kulaw. Hindi pa may cut. Ibabain to. Ako ba? Kati bagbaganan ni Andresan nga nalang aging disdimsay. Kaya na ko mano nalang aging lis. Problema mitin na kaya makawata mo. You to where are you going? Please don't do that. Again, because it's bad. Nagpagiti karupan, nagpipintas ti pagay da. Tatawa lang di madi. Bali kami no, at isang at titaltalong mo. Madi malubog. Magpayato yung hybrid na ati karupan. Mayat ti takbernan. Naginaw pa yun na eh. Nalay nga ating taltalon dito ya. Timat gam ni maanong ko nagwapo. Nasunggo. Oy, sunggo. Ay manong gayam. Makasunggo ka mo, tisla ka lang napintas. Di babak tangiwa mo lang. Apay nakakuam tayo manong. Tatay ka pa'y berberukon. Bibisita ka dati taltalong ka. Apay nga bibiro ka nak. Kahit ko kami nagawid yung bagyan manong, mamimiss ko ni Apong. Bibiyang kumano nagawid ka. May mete kumano nabayag ka kumano nagawid daw. Hindi sasaat pa. Ayaw mo may tultulong mo dito eh. Nagtakil pa tatugong mo na eh. Kasama mo labing kulaw. Hindi pa may cut. Ibabain to. Pakada lang titaw, nagaduman may bagbagamon. Pada kayo lang ni Baak. Pwede nga magpakada ka pala kanyak. Di ka na tagawid. Awang nga rin pamasahik manong. Ay, no kwartadeng. Awan na maitid ko kanyam. No kaya mo gawid, rugyayang tatang magmagnan. Mga talwal daw siguro makadanong kadyayaw. Apay awan lang konsensyam kinyakon manong. Kasano ginuwid-guwid da kita. Tapos pinagsamantalaan dak. Sino kumama mangguid-guid kanyam? At ang kinadakil tangiwa mo, mabutang da. Mangtod ka na saan? Madi ka mangtod. Aglabo sa kita, agtari-tara kita. Kuting batara may daw. Sag. Nakamimot ka, kaslama di nakabsat. Wala kang awas sa akin. Kaya wang nga ti kwarta ka pinagkulit ka. No kaya mo kwarta, kinimanang mo, dumawat ka. May kita man tamugin mo ni nakalapa daw. Balim pa paglandingan, tiroplano. Muging ko man tinapansin mo. Madak nga rin kahit dumawat kay manang, nakasungsungit. Kapadasan kami na nga, dumawat kinimanang mo. Madiatang iwa mo ti Mariusip. Sige, padas ko nga dumawat kay manang. Ngam na madinak inikan. Madyak ka gawawi doon. Talaga nga konsinsahin nakpay. Takan, pagpatanong madjay. Kagawi doon, patasan nga dumawat. Nyamot ka sa tuyo na eh. Jo, tama ito yan eh. Queen Isabella 2025 top standing during session. Pupunta sini Kawayan City. Ay, ata San Mateo. Siya magpili, Mike. Nata ko, no? Ilagan ako. City of Ilagan. Tiague. Palanan. Mangadanan. Cordon. Delpin Albano. Aurora. Santa Maria. Puro mabalin siya ka. Pipintas na kitang babae. Napengararami din tangay. Yan ah. Sa Paul. Sa Paul hindi ko. Gulay man. Dati abrawin ta. Basta aja eh. Gupom din say. Apay nakarugrugit ka, nagluglug na ka. What do you say? Ako ba? Kati bagbaganan ni Andresan nga nalang aging disdimsay. Kaya na ko mano nalang aging lis. Problema mitin na kaya makawata mo. You to where are you going? Get out of my face. Baka mapapispisan ka. Takay man lang rin. Baka mabiyag pa ito tumurko. Dan sa talaga tumorte utak man to. Kasaba na nga anjong. You right, Baak? Naman nga ingling-lisin dimsay.
Marigregatan ka lang aro din. Baka damdama, rumar pati white blood cell tagong maon. Don't panic baak is organic. Talaga amit Dimsey. Madinsadya na inom mo ang kape. Yeah, that's right. My brain is trigger. Talaga amit Dapay pa trigger mo na. Trigger sa ulo maon. Don't do that. It's bad. Bad. Tatayak pa mabad trip kanya ma. Bad trip pa lang aro din. Bad breath ka pa tangiwat mo. Really? Smell is good. Taka man latan Dimsey. Makulkol ti utak ko kanyam. Back! You loser! Hi, miss. Ouch! Why you slap me? It's hurt. Hanak man English yan. English Carabao ka mo. Please don't do that again because it's bad. Why are you here? Ano yan, naknakan mo na nuwang. Apay Englishero ka mo ton. I'm not a Carabao. I am a human. A human being. Maminsan ka pa English, tingpang ka man, tatay ka pa'y. Why your mouth is very big? Ukis ti sabam, daktal ti problema, ak madim na dagdaganon. What is your problem? Sikat ti problema, ak animal ka, tama na ka na. Nagmayas mo tatin na aldawon. Miss, come back! Don't leave me alone. Don't.